Hello, good morning everyone. Happy Sunday. Have a good day, have a blessed Sunday everyone. Today maglakad-lakad tayo sa beautiful garden by the bay. Makikita nyo ang super ganda, super wow. Okay, let's go guys. Bye. Pinapawisan po tayo. Ganda naman. Agos ng tubig. Nakaka-relieve ng pagod dito. Fresh na fresh. Sobrang init na. Relax. Marinig mo yung ano ng tubig. Oh, super. Tapos yung super tree. May karabaw. Dito mo makikita yung bago ang lalaki ng mga higaganting mga sculpture mga animals. King Kong yan, King Kong. Malalaking lizard. Short. Boy, tiger, shark. Okay.
rhino. Sabayan nyo ako guys, tingnan natin yung bagong display dito sa Garden by Today, Singapore. Ang lalaki ng mga sculpture. Start po tayo. Kanina, yung nakaano tayo. Ngayon sa lubungin natin. Cheetah yan. Grabe. Ang laki ba siya? Totoo ang tabang ng kanya. Para tayong nasa zoo. Grabe, ang laki niya ng elephant. The baby elephant. Oh, si King Kong. Si King Kong. Oh, may dala siyang baby. Magpamilya sila. Mga penguin. Dito lang yan. Maganda siya tingnan pag ganitong sinalubong natin sila. Kanina hindi. Ang daming mga animals. Lahat to nakikita po dito sa Singapore Zoo. Ang laki ng buffalo. Ang buaya. Si Lolong yan. Buaya ng Davao. Oh my God, yung mga ahas dyan. Yung ahas-ahas. Sinundot niya yung pet. Ostrich. Ang cute nila, ang dami. Ang dami ito dito sa Singapore, makita mo lang sa kahit dito makita mo yung totoo, yung life na life. Doon sa mga creatures, sa mga reservoir, sa may mga tubig-tubig, meron ditong kahit turtles din meron. Ang cute. Ang lalaki. Agila. Yung octopus, adubuhin na natin. At makikita mo yung karabaw. Itong mga hindi to magtatagal dito diyan, guys. Pwede naman yung magrenta ka.
kulay na mga upuan yan. Diyan mag-celebrate yung National Day. Malapit na, August 9. Diyan, floating stage. Mag-celebrate yung National Day. Ang ganda yung bridge. Yung Esplanade Theater, para siyang Dorian. Okay, that's it for today. Init. Ganda ng view ko. Water lily. Thank you for watching. I hope